Ay, mau di kimog palit, ikan ada yang gitu. Kartun boy, patungan atau sakit. Lawa, low kayong dagat. Puting ang balas. Color pink. Narang ni Dres sa Jakka sa GovGen. Muna ang model. Ginawas ng tubig. Nabot sila yung galuyan dito. So karon guys, nanami diri sa Jakka Beach Resort diri sa GovGen. Kung karon ipakita na mo sa inyo ang kanindot sa ilahang views. Alright.
Okay, maligo na tayo guys. Woo! Woo! Ah, Nindot yung balas dire kay wala ikwan, wala sakit sa tiil. Nindot kayo. Okay. Hi, bye-bye. Hello guys. One. Niya baka tre. Two. Habang na. Kani, tre, habang na niya. Hey. Tomorrow. Is mabaw na guys, nindot na kayo dire yo.